Target na makamit po ng bayan ng Infanta na may kaukulang rehistro o birth certificate ang bawat residente dahilan ng renewal ng kasunduan ng lokal na pamahalaan at Philippine Statistics Authority upang ipatupad ang Birth Registration Assistance Project hanggang sa mga malalayong barangay ngayong taon na. Tinalakay sa ginanap na committee hearing ng Sangguniang Bayan kahapon Enero 28 ang mga salik o dahilan kung bakit may ilang residente na nananatiling walang rehistro o may late registration sa kabila ng paglipas ng maraming taon mula sa kanilang kapanganakan. Ayon sa Municipal Civil Registry, sa nagdaang taon ay may kabuang 254 na individual ang mga dumulog sa kanilang tanggapan dahil sa problema sa rehistro. Sa kabila nito, 101 ang agad na naresolba matapos matukoy na sila ay nakarehistro pala sa ibang bayan o lugar. Gayunpaman, naging questionable rin para sa ilang miyembro ng sanggunian ang patuloy na pagdami ng kaso ng no registration at late registration, lalo na kung epektibo ang mga programang ipinatutupad ng mga upang masolusyonan ang mga ito. Ang malinaw, wala kayong number of person na alam nyo na walang birth certificate. Nagbabase lang kayo doon kung may nagko-complain o may nagpapatulong sa inyo na walang certificate yung isang tao. Ganun po ba? Hindi nyo alam sa buong Infanta kung sino yung mga walang birth certificate. Yes, Your Honor. It is a part of your duty. Dapat alamin nyo na, nagkaroon na ng census. Di po ba? Dapat na-separate nyo na, nakita nyo na yung mga tao na walang birth certificate. Yan po ang tinig ni Infanta Councilor Charlito Maniago Sr. Bagamat inaprobahan po ang mungkahing renewal ng kasunduan, iginit po ang pangangailangang magsagawa ng aktwal na paglilibot ang kinaukulang tanggapan sa mga barangay. Layunin nito ang pagkakaroon ng mas maayos at kumpletong sensus o datos ng mga residenteng wala pang rehistro, sa halip na matukoy lamang ang problema kapag may agarang pangangailangan na. Binigyang din ng malagang dokumento ang birth registration sa iba't ibang transaksyon tulad ng enrollment sa paaralan at paghahanap ng trabaho, kaya't mainam na maagap na maresolba ang nasabing suliranin. IFM News. IFM News. IFM News.